Welcome to the Toto Toxic Talk Show! Palakpak! Bravo! May adlaw sa inyong tanan. Subukan daw ang ating topic ko. Kabalo ka mo kung anong topic ko ta? Yes. Sa mga manuglibak. Lukalkal. Libakero. Libakira. Ano? Inablang ano bla James? At Tita James, no? Anam lang ga, termina mo nagahambal nga kung abi ka suporta sila sa imo. Pero behind your back, ibakon kanila. Sila ni. May blind item ako bla sa inyo. Wow! Batch tanis siya. Batch Tanisha. Batch Tanisha. Batch tanis siya. Suporta siya. Pero sa tuntuon, super liba, super bantay. Alam mo ni sa? Ay, di ano? Magaga. Mati. Ato mo lang ginambar mo lang ng computer ng single player lang siya permi. Tapos kung ito, hulat na niya permi. Sugid. Ano pa to? Sugidi kami. More details. Ay, kabay na lang ng linti. Ikaw, parang may ano kami. May arang ka sa... Titawa. Kasi wala ka ng mga ngalan. Kasi bumuha Hindi. na si Tita J, tapos Titawa. Titawa. Ano ang mga experience mo sa mga tao nga mga gapang lipa? Usually na sila, post na sila mga Bible verses. Bible verses. Ano po ganyan na post? Titawa? Mga Bible verses, kung mix na sila dayon. Namihan sila mag-combine ako ng mga videos nun sila. Pero, i-combine nila ako sa mga binastos kapang liba. Puro chismis. Puro chismis, dason, mag-add pa na sila din sa mga tao, mag-close sa imo. Namin na sila pang paltugon yan, Tita J. Amo din ang mga klase ng mga tao, namin na sa pang paltugon sa itlog, no? Kaya nila pinagay pamatsyagan, sila ang correct. No? Sila ang tingno. Sila ang pinatawag ng Chakto Perni. Wala ni sila kayo mo, yung sana, no? Perfect ni sila. Ngayon mo, makabantay sa ila, may mga hambal pa sila. Una, kuya kay ano yan, kung gina sa iyo. Di ba? Kung mga konsidador. Ako na, ang mensahe ko lang, no, sa mga tao nga amo si Men. Pinangutod do mga pisot nyo, mga lintik ka mo. Mga tingin yung pangbutungon ko na nagpakaon sa ito. Kaya inyong opisyo. Wala na dito mo iba nga topik ko, kundi kami. Ha? Kung ako sinyo, kung may mga kilala ka mga lintik, ang press ni ng mga tao, no? Abay, ano ni sila, hindi nyo sila pagsapakon. Basta wala sa kamuya may ginatapakan ng mga tao, diritso ka mo sa inyong mga pangabuhi. Kahit kung ano man yung imoy hambal, positibo man kag negatibo, may ma-react yun. Sakto, titawa? Oo, trueness. Mensahe, before ta magsara. Di ano mo? Ha? Ano giwakan mo? Hindi na, kasi mo ka, ano ka lang da? Puro ka lang naman ni. Anong imong nga mensahe? Titawa? Oo, ang mensahe ko, before ka mo mag-sige-add sa mga kilala nyo, mga partner, natin mahilig na sila mga kalkalon na nila, station karakter. Day one niya po, sa kalkalon. Ayan. Kung may ara-abi mga kwan, mga gapamati sa aton, nga may amon silang similar nga problema, anong ano mo sa ilang? Advice. Isa ko nga po sa inyo, papay-ilang na sila, hindi sila pagpamati, ka mga toxic na mga tao. Ay, ako yan. Makaon ko yan, mani. Ibubok ko na kayo sa bakbak mo kanina, kapag sa kulang. Okay? Makata. Makata.